malamlay na palagyan. Super busy si Manang. May sa Tingon Ilocana. Ayan. Bisita dito, bisita doon. Ay nako, loto dito, loto doon. Pati, kaibigan ng amo ko, dapat igawan ko pa ng biskuit. Ayan ang buhay ko dito. Ayan. Pasensya na po at marami kong kalat. Kasi ako ay naglilinis po ako. Hinintay ko lang yung alaga kong nag-treatment. Pasensya na po, long time no see. Sa dami ng work. Priority muna ang work, mga kapatid. Pasensya na po kung sino man ang naka-live dyan. Ayan. Shout out sa lahat. Buhay, buhay, buhay. Ayan. Ito po ay tablecloth. So, kailangan kong ilagay sa washing machine. Pero, i-ano ko muna ito kasi may mancha, oh. Ayan. Ayan, guys. May mancha. So, magmamagic po tayo ngayon. Lagyan ko dito. I-ano ko muna. Labahan ko muna ito ng kasi may spot-spot eh. Ayan, nilagyan ko po ng dishwashing soap. Ayan. Ganyan. Tapos ilagay ko sa washing machine. Sana maalis. Kung hindi mag-works ito, kukunin ko po yung Clorox na ayan na. Pang kulay, ayan. Kung ano ng product ang ginagawa ko, guys. Clorox para sa, colored. Ayan po yung dishwasher soap. Titignan ko. Ayan. Then, i-ano na naman natin. Nag-works yata, guys. Doon sa Clorox key. Yung Clorox talaga. Na pang-colored. Ayan. Naalis ko na yung isa. Meron pa ako dito. Ayan, guys. Yan. Ayan. Ayan po, Mancha po yan. Di ba makita? Yang mancha, So, mamagikin po natin ulit. Lagyan po natin ng Clorox para sa colored. Ayan, guys. Ayan. So, ayan na naman. Ayan. At meron pa dito. 3 kasi ito eh. 2 na yon. Asan ka? Magpakita ka na. Huwag mo na kong pahirapan. Ayan. Nakalimutan ko hindi pala. Kasi yung alaga ko nag-treadmill. Mamaya kasi pag natapos yung mag-treadmill, maliligo na yun at magkakape. At habang nagkakape, manonood yun ng TV. So, kailangan kong i-stop mamaya yung live ko kasi or i-ano ko na lang, i-mute ko na lang kasi alam kong mangyayari. Ano siya, magpapa sound yun, malakas ang ng TV. Ay, nalis. May hindi maalis, may hindi naalis. Ayan. Ganyan. Kumusta kabsat, Minimir? Salamat. Nabayagan nga nag-live. Permiti banog ko. Nagado pa bisita mi. Tanayin daw palpaluto. So, maglinlinis at tata. Aglinlinis ang maag. Kukod na ito tablecloth. Tanidaman sana. Kumusta ka ngayon kabsat?
Kumusta ti weather dita Dubai? Dito kagtudtudo. Agtudtudo. Namin dati ikabi ko di washing machine so nga kita at no ko dati mansa-mansana. Kita man di silaw ko man pinipigpig sa nga silaw ko. Ayan. Baba pa. Dito wala na. Ayun pa pala oh. Ang laki. Parang regla. Kumusta Jovelyn? Ano? Matagal akong walang live, di ba? At hindi ako nagbubukas ng ng Facebook ko. Busy ako sobra. Sobra talaga. Baka sa araw na ito magbubukas na rin ako ng Facebook ko. Kasi sobra talaga. Ang dami nilang laging bisita. Nahihirapan ako talaga. Kumusta ka na dyan? Jovelyn. Yan. Try ko kung dito. Naiwan ko yung para sa kasi sa mancha. Ay! Para ruwa. Ingat ka na lang dyan. Dito umuulan. Dyan sa sa inyo. Umuulan ba? Sakit ng kamay ko. Oh. Yan. Mayroon nga akong mga premier, hindi ko na nakikita yung ko eh. Ay, mainit ba? Mainit pala dyan. Dito umuulan. Magdamag umulan nga. Ang lalakas ng kulog at kidlat. Ngayon, hinintay ko lang yung alaga kung matapos mag-treadmill kasi maliligo yun. At igagawan ko siya ng kape, kaya nandito ako sa kusina. Sabi ko, mag-live na ako mamaya kasi pagtapos siya ay magpa-TV yun. Ang lakas, makaka-copyright ako. Kaya pagdating niya dito, ang gagawin ko na lang, i-mute ko na lang para diretso na muna yung live ko mamaya. Minsan-minsanan lang kasi ako kasi dito ang work ko mamaya pagtapos na ako sa banyo niya eh. Pati kasi para sa kaibigan ng amo ko, pinapagawa pa ako ng mga cookies kaya. Sobra talaga. Yan yung agos ng tubig sa kalsada. Upside down nga ang kusina ko ilang araw na upside down. Palagi silang nagpapakain, gabi, araw. Wala akong oras mag-live eh. Bahala na sila. Ilagay ko muna. Babalik din ako. Ilagay ko lang itong bedsheet kasi ayan. Kanino kayo ito? Ito kasing gloves na ito. Dito ko nilagay. Hindi ko na nasikaso itong kusina ko kasi nagluto ako ng isang araw. Tunga muna dyan muna ito. Nagluto ako ng isang araw, nag-overflow, hindi ko makayang buhatin yung malaking Pyrex. Inangat ko ng tinidor para mahawakan ko lang sa baba. Yung sabaw ng niluluto ko, natapon kaya ganito ang itsura ko. Lagi sila nagpapabisita, Diyos ko. Wala na silang ginawa dito for bisita.
Yan, ginising ko muna ito. Pasensya na kayo sa sa ingay Ano, si mamaya, gagawa ako ng kape ng alaga ko. Papasok na ako, iwan ko yung cellphone ko. Kasi doon, hindi ilagay ko na lang pala sa may entrance habang naglilinis ako mamaya. Kumusta ng buhay dyan sa Pinas? Mahal ba ang bilihin? Darating kasi ang mga yung mga biyanan ng abogado, mga anak, manggagaling sa ibang bansa. Mahal ang bigas. Sa bahay namin, ang nakukonsume nilang bigas, dalawang teg 25 kilos. Yun, apo kong 2 taon yung isa. Tapos yung isa ay 7 taon. Saka 14 years. Nasa bahay sila, saka yung anak ko na babae, sa anak kong lalaki, saka yung asawa ko, saka yung asawa ng anak kong lalaki. Kasi gusto ko nandun sila sa bahay kasi walang kasama yung papa nila. Kaya yun, akong nagpapano sa kanila ng bigas para hindi na sila mamubrema pa. Kumusta rin, Pedro? Salamat. Bising-busy si Ate Mai. Ay, nako. Daming trabaho. Dami-daming trabaho ako. Parang ako na si Wonder Woman dito sa... Di ako makapag-open ng Facebook. Diyos ko. Sana sa araw na ito maka-open na rin ako. Nag-general cleaning kasi ako ngayon. Ganun ba? Ingat ka ha. Hindi ba maalon? Hindi ba maalon dyan ngayon? Dito umuulan. Umuulan. Doon sa bundok, nag-i-snow na yun. Ano ko nga dito. Pasensya na kayo at maingay. Kasi gusto kong ganyan Hindi kasi ako kampante pag hindi ko maalis yung dumi. Yan. Mabuhangin. Sana marami kayong huli. Ang sasarap ng mga fresh na isda, Siguro mura lang ang isda dyan sa inyo. Dito yung binibili naming isda ay sa frozen, ganon. Sa supermarket. Pero sa Philippine market, kailangan pang magbas. May mga galunggong din, tilapia, ganon, tulingan, saka yung ulo ng salmon.
Kasi dito ako sa kusina na mamaya, tapusin ko lang sa loob. Dito na ako sa kusina. O, naalis ko rin. Ayan. Basta ingat ka na lang ha. Ingat ka na lang pag ano, magpalaot kayo. Ingat kayo palang lahat. Hindi lang ikaw. Kung may kasama ka, ganon. Pati kusina ko, hindi ko na asikaso. Lagi kong nagluluto. Wala nang oras malinisan. Ayan. Marami pa akong lilinisan dito pa o saka sa loob pa. Na ano lang ako dito para gagawa lang ko ng kape ng alaga ko. Yan. Marumi pa dyan, oh, pero mamaya na yan kasi linis muna ako sa loob. Kukunin ko tong ano ko, cellphone ko doon. Parang sinisipon ako. Iano ko muna ang kape yung alaga ko. Ito, mga gawa ko itong mga cake na ito, kunti na lang oh. At saka ito, ginawa ko, first time kong gumawa. Ano, banana tart. Ayan. Ito kasi ang pinaglalagyan ko ng kape ng alaga ko. At kaya kukuha ng tubig dito. Kasi alas, ano bang oras na? 8:56. Lalagyan ko lang ng kape ito para i-press ko na lang mamaya. Mula dumating ako dito, hindi pa ako nakapag-general cleaning. Galing bundok. Paano? Bisita dito, bisita doon. Luto dito, luto doon. Kung hindi dito sa bahay, sa kabilang bahay. Ganito lang pagluto ko ng kape niya. Para hindi na ako, automatic kasi ito eh. Tapos, mag-ano ako dito, mag-slice ako. Kasi, hindi niya ma-slice yan. So, ako nang mag-i-slice. Yan. Pati lutoan ko ng kape. Sino bang gumamit nito at hindi napunasan? Yan, ganyan lang. Oh, okay. Walang problema. Sige, ingat ka na lang ha. Ingat, ingat. Ingat kayo, ingat kayo. Ingat, ingat. Ayan, i-slice ko lang kasi itong alaga ko. Masarap daw sabi ng kaibigan ko kasi binigyan ko siya. Gustong gusto niya. Ganyan lang guys. First time kong gumawa itong banana tart. Yan. Yan oh. Ayun, i-slicing ko na para 2 beses lang isubo ng alaga ko. Yan. Dagdagan ko na lang.
Masarap, masarap daw. Masarap, sabi ng kaibigan ko. Hindi. Lahat akong gumawa, pati doon niya, akong gumawa. Hmm. Hmm. Ayan. O sige, bye-bye. Take care. Ayan. Ba? Hello, Amy, kumusta na? Kain tayo ng banana tart. Gawa ko to. Ito naman ay raisin, orange with raisin cake. Yan. Ito sa alaga ko. Pag magkape siya. Doon siya nagkape. Turkish coffee. Yan. Pag gumagawa ako ng cake dito, uwian yung mga amo ko, kapatid ng amo ko. Take out sila, mas gusto nila yung cake. Ang dami kong cake, ang ganyang kalaki, tapos ay ganyang kataas. Ano, malaki yun. Nung nagpabisita kami, binigay lang yun. Ayaw, walang kumakain dito. Pinabigay ko sa kaibigan ko saka sa kapitbahay namin. Sayang. Kasi walang kakain, ayaw nila yung mga may icing ba. So, punasan ko lang itong floor muna. Uy, mamaya na doon na muna ako doon sa loob. Kunin ko, dalhin ko na itong cellphone ko. Marami pa kung nasin. Doon. Dito na sa taas pa. Halog pa ng oven. Pritong manok yung ano yung alaga ko ngayon. Ay, may premiere pala ako. May premiere ako yung Zumba. Ay. Kunin ko muna ang cellphone ko. Yan, babalikan din kita dyan.
Ay, doon po na lang po ako. Doon na lang nilalagay ko yung ano, yung, yung cellphone ko. Yan. Tingnan niyo po yung decoration namin, guys. Oh. At ito po si Santa Claus. Ayan. Ilagay ko muna ito kasi magdyan ako maglilinis. Kasi mamaya na nandyan na yung ano ko. I-mute ko muna pag andito na yon. Ayan. Dito ako magpupunas na ng furnitures kasi tapos na ako dito, natapos na ako dyan. Dito yung furniture saka kunting ano na lang sa kasalog na ako. Balik ko lang itong carpet. So ito guys, alisin ko lahat ng mga abubot di dyan. Yan. Ito. Yan. Alisin ko muna ng decoration. Ayan. Punasan ko po ito. Ito, alisin ko muna. Ayan guys, yung decoration ko. Tapos ko lang. Hello? Oo, oo. Naglalaan ka pala. O ano? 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 Ano yon? Ang signal nyo, mahina ang signal ko. Wala ko naintindihan. Oh. Ano yon? Hindi ko maintindihan. Bakit ma... Ha? Alisin mo na kasi yung video. Alisin mo yung video at hindi natin naintindihan. Mag-cool ka na lang. Mag-cool ka na lang. Mahina yata ang signal ko o signal mo. Oh. Ano? Huwag kang mag-video, Mai. Mai. Huwag ka na mag-video kasi baka mahina yung signal. Signal mo. Ano yun? Wala akong maintindihan. Ewan ko kung ikaw ang signal mo dyan o signal ko. Bakit nakalive ako, okay naman. Baka yung signal mo dyan. May! May! Ay, wala. Ha? Ano yun? Wala na kayong signal o wala na akong makita.